Good evening kabukid, tayo pupunta sa water pump ngayon. Kanina ko pa pinatubigan yung palayan na mga alas 4 ng hapon na. At ngayon alas 8 na ating pupuntahan. Titingnan natin yung palayan kung puno na ba. Nag-isa lang pala ako kabukid, wala akong kasama. Medyo nakakapanglaw pero ano lang talaga, nakasandaan ang loob. Siyempre, madilim na sa daan. Tapos, baka makaapak tayo ng ahas. Ganun, hindi natin mapansin. Ang kabukid. Hindi gaanong kita andaan eh. Madilim. Ang kabukid oh, palakang palayan. Ang kabukid. Daan tayo dito sa ibabaw ng irrigation. Ayan, ang kabukid oh, palakang Mindoro. Yung hindi kinakain. Na tayo. Oh. Hindi na nga pala ako nagtsinilas kabukid. Para mabilis paglakad. Pero dahan-dahan lang ako paglalakad. Gawa ng madaming tinik dito sa sa basig. Kaya kabukid, may kapatubig din dun. Malakas ang tulog ng water pump. Nakabukid daw baka oh. Lumalapit sa atin yung baka. Baka suwag din tayo. Oh, nangakabal kabukid yung baka. Beda. Nangakabal kabukid yung baka. Tragis. Ang kabukid. Talagyan natin ng ilaw flash para maliwanag ng konti. Kaya puro nakabukid oh. Papatubig pa yata din. Palaka kabukid. Daming palakang Mindoro dito eh. Yan oh, yung mga hindi kinakain. Yung palakang palayan oh, kabukid oh. Pakita ko sa inyo. Palakang palayan. Ang daming palaka. Aray, yun oh, palakang palayan oh. Malaki. Aray. Matinik. Dito tayo naman sa palayan. Yan, puno na yung ating puno na yung ating kabukid. Yung ating pinapatubigang palayan. May tao pala sa kabukid. Ayan, nagbabantay. Baka halili sa atin pag papatubig. Abot na siguro mamaya pasyalan natin sa dulo kung umabot na yung patubig ko. Siguro umabot na yun. Pala pa. Dahil pala kang palayan ah. Aday. Bukid na. Para kabukid, samahan niyo ako dito sa water pump. Diba? Hinaan ko lang na screen. Ay, huwag na pala. Papatubig po ulit kayo. Sa kabila. Kung ilipat mo na po. Hindi na, tapos na ako. Tapos na. Ano mapatubig sa kabila ko?
Wala kasi nga po ano eh. Abot ko sa kalsada ito rin gaya natin. Kabukid, ating ano. Ating papakaya talaga natin ang grupo. Pakaintip. Kaya kabukid, napatay natin. Lagyan natin ng kodo. Alas 4 po wala siguro. Oh. Alas 8 po wala eh. Sana nga po eh, hanggang alas 9 pa sana eh. Sabi natin eh, puntahan mo na at baka puno na. Oo nga ako. Ay, mamanginahin po yung sa iyo. Oh, yan kabukid natin sa salina ng kodo. At ipapatubig po ulit kayo bukas. Araw-araw lang po eh. Ayaw nga po eh. Inayos nga daw po eh. Sabi kanina. Okay na. Aba, di kayo po babantay hanggang mamaya pa po dito. Baka ako yung mga galastos na. Alas 10 lang po. Dalawang oras ako eh. Ah, ito po, kakilala ko po eh. Sige. May bagong paglaki eh. Kinadala ni Ikay. Ay, nasan po yung susi? Paano mo yan? Ay, sorry. Ano? Ano, nakasabi. Pero dito din lang. Dahil po ano eh. Ay, yan din yung luma. Kala ko pinalitan na. Ay, hindi po maglalakar eh. Pam na yan. Kala ko pinalitan ni Ikay. Sige po, mauna na ako pa. Kaya ako pinapakal dito sa sila. Wala pa kong dito yan. Ito po ano yan. Dito po eh, pwede ka po mahikahin kayo. Sige po. Yan, matubig na po ito, ano eh. Nakakinasin po, ano eh. Yan, kabukid. Atin tatapalan dito at nasimay.
Kuha tayo ng lupa. Ang samahan niyo ako kabukid at ating tatapalan. Nasa musin yung tubig eh. Musin dito sana. Punong-puno yung palay natin kabukid ah. Yan. Tapalin muna. Tapalan natin dahil nasiin yung tubig eh. Siguro dito yun. Parang ulan kabukid ah. Ang daming nalipad kabukid. Hindi ako nagchinilas. Ang daming tinik. Dahil pala dinala ko yung chinilas ko. Ang kabukid oh. Sumim na yung tubig dito. Bumaha na kayo. Dito yung nasim siguro sa bangbang. Ano? Lalim na ng ano, tubig. Check din natin dito kabukid oh. Yeah. Punong-puno naman. Thank you, nakaano din. Tapos din pagpapano. Papatubig. May dalawang ano doon sa dulo. Dalawang baka. At ilayo yun, baka mag-tack sa palayan. Tara kabukid, uwi na tayo. Tapos ng ating mission. Ganito talaga sa probinsya pag nagbubukid ka. Walang oras. Yan palakaw. Pero kabukid yung palakang ano. Hindi kinakain dito. Pero sa ibang lugar yan, sa mga Bicol yata o sa Bisaya, kinakain yan eh. Kanila. Ah, palakaw. Ano, palakang pala yung kabukid oh. Ang daming palaka dito pag ano. Gusto ko lang manghuli kaso kung di tinatamad ako ngayon eh. Palakang pala yun. Ano, kabukid. Yan, yun oh. Palakang pala yan. Spahin ko. Tatalon yan. Wah, hindi natalon, mamu. Oh. Dito tayo naman sa ano. No, oh, palaka oh. Talon. Mindoro. Palakang Mindoro. Hinabol kanina ako ng baka kabukid ah. Buti lang may tao doon, nagbabantay rin, ano, nagpapatubig rin doon oh. Mamakinahin nila bukas eh. Katapos yung makinahin, tatalo ka na yun. Yun. Dito na tayo. Lapit na ang makauwi. So yung baka ko, nanghabol kanina. Oh. Ano kaya manghabol kaya yan? Bayan na nga, lalapit na nga. Kakabukid. Kakabukid, bena. Uy, buti lang, hindi abot.
Nasabit yung tali. Ah, ang bilis-bilis na pag-uwi, kabukid. Ano pala? Pala ko makapaghugas ko ng pa. Yan, kabukid. Palakayon. Yung ganang huni, kabukid, eh, palakayon. Pag bagong ka dito sa probinsya, matatakot ka talaga. Pag makarinig ka ng ganong ano, huni. Yan. Lakad-lakad lang tayo. Oop. Malapit na tayo sa kalsada. Yan. Which kabukid, nandito na tayo sa kalye o sa kalsada. Palayan pa rin. Hanggang dito na lang kabukid yung ating vlog at ano na, malapit na ako sa amin. Bye bye kabukid.